Hi mga kasari, magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back again to my channel, Tata Sari Sari Store. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa susunod kong mga video. At kung bago ka pa lang napadaan dito sa aking munting channel, Tata Sari Sari Store, paki-hit ang notification bell at Comment ka na rin at please like at share my video kung nagugustuhan mo ang ating Sari-Sari Store tuwing pananghalian or from 9 o'clock hanggang 2 p.m. kung ano ba ang mga sellable item dito sa aking sari-sari store pagsapit ng alas 9 ng umaga hanggang alas 2 to alas 3 ng hapon. Kasi nandito ako sa, ang aking location pala ay dito sa subdivision po ako dito sa may Mulabi Indangan, dito sa may Davao City. So iba-iba kasi ang item na sellable sa ating sa store kasi iba-iba ang ating mga location. Naranasan ko na rin nagtinda doon sa may semi-squatter area. So sa maraming mga tao yung dikit-dikit ang bahay. At saka semi-squatter yun sa year 2004 hanggang 2007. May sari-sari store din ako nakakaunti. So iba-iba kasi ang mga sellable item natin sa semi-squatter area at saka dito sa mismo sa subdivision. So noon, kung ating so may dala-dala pala akong bago ko i-share mga kasari no, bago ako mag-share sa mga sellable item tuwing pananghalian 9 o'clock hanggang 3 p.m. dito sa aming lugar, i-compare natin doon sa may semi-squatter. Bago ko i-share yan ay may dala-dala kasi akong face mask. Kahit na pwede na hindi mag-massage, may dala-dala pa rin ako na dito kasi pag may customer ako na naninigarilyo or magsindi dito malapit sa aking tindahan, magmamas ako. So balik tayo mga kasari no. So ang mga sellable item doon sa mga sa sari-sari store ko noon ay tuwing from 9 a.m. doon ay yung mga sigarilyo talaga, hindi yan mawawala yung sigarilyo, yung mga soft drinks doon. So dito rin sa aking bagong location dito sa may sa loob na ako ng subdivision, ang sellable dito sa akin ay kasi malapit lang ako sa mga construction worker sa may commercial lot, may mga naghahalop lang dyan at ang sellable item sa akin tuwing from 9 a.m. hanggang 3 p.m. ay unang-una ay itong ice water or ice tubig at saka ice. So ito number 1 ito na napaka sellable item dito sa akin ang ice water. So itong ice water ko ay purified water ang ginagawa ko kasi alam naman ninyo from my previous vlog na nagbebenta ako ng mga purified water. So purified water ang ginagawa kong ice tubig or ice dito sa aking sari-sari store kasi yung mga kapitbahay ko ay yung hinahanap kasi nila yung purified water talaga na ginagawa. And then ang pangalawang napakabinta dito sa akin ay itong mga sigarilyo. So hindi ito mawawala no, ang mga sigarilyo na sellable item dito sa aking tindahan. Kasi pag mag-start ng mag-duty yung mga construction worker, ay nagsisimula na silang bumibili ng ice water at saka pang partner nila itong sigarilyo. And then, ang sellable item pala sa akin ng sigarilyo dito ay itong Mighty. And then, next naman, ang napaka-sellable din sa akin tuwing mag-start na yan siya sa 9 hanggang 3 p.m. ay itong Cobra. Hindi na ako nagbibinta ng mga libote no, sa mga soft drinks man at saka sa mga Cobra ng hindi na ako nagbibinta ng nandoon sa bote. So plastic na ang aking ibinebenta para hindi na ako ma-stress pa sa mga bote kasi minsan kasi yung bote ay palaging nawawala.
So, buti plastic na talaga ang binibili ko. So, ito ay 32 ang bintahan ko sa aking Cobra na yellow. And then, mayroon din akong new product na Cobra na red. Dito sa aking ito red. 25 naman ang bintahan ko nito at itong yellow ay 32. And then, ang next naman na mabintang-mabinta dito ay itong mga juices like Minute Maid. So, 13 pesos naman ang bintahan ko nito. Next ay itong Minute Maid at iba pang mga klase na juice. Mayroon din akong Minute Maid at saka mayroon akong yung mga juice, mga Sisto at saka yung big na Sisto rin. So ito naman, ang bintahan ko ay 13 pesos. Next naman tayo sa pinakamabintang-mabinta dito sa akin pagsapit ng 9 PM hanggang 3 PM kasi ang 9 PM kasi dyan na mag-start yung merinda ng ating mga construction worker. So magme-merinda na sila. Then sa 3 PM naman ay magme-merienda na din sila. Itong Coca-Cola. So sa sinasabi ko kanina na hindi ako nagbibinta ng bote, sa mga Coke lang ay bote ang binibenta ko kasi malaki kasi ang tubo or kita natin sa yung tall na Coca-Cola. So ito lang ang aking nakabote, itong Coke na tall. Coca-Cola lang din ang aking soft drinks dito. At saka ang bintahan ko nito ay tag 13 pesos na kasi pwede naman natin itong i-plastic kasi isang inuman lang naman ito kasi ito ay 237 ml. So ito ang mga napaka-sellable item, mga sellable item sa aking tindahan to pagsapit ng 9 hanggang 3 ng hapon. Kasi dyan na kasi magsisimulang mag-snack ang ating mga construction worker. So yan ang mga sellable items sa akin, no, mga kasari. At napansin ko din pagsapit ng 6 PM ay maraming magpapaload sa akin na yung mga estudyante na papauwi na ay malakas din ang aking load. So yan lang muna ang aking share mga kasari, no, yung mga sellable item dito sa aking sari-sari store. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa susunod kong mga video.